nasobrahan sa mangga matatamis. Ahagad, sakit sa puso Na nakamamatay pag hindi na agad Katong sakat sa antimutubo, arthritis, nakakapainan ng ating mga binti. Tanaga at capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-effect capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms, nakakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon-lusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. nagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing for mga herbal na medisina at affordable. Amazing na mga medisina na tayo gagaling sa natural na Ang paraan. kasir mo kulutso, hatid ni Dr. Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukol sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerictur, mayang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon-lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing for mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid ni Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood. Ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo.
para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinubuhat. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. sa Tanchuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng Opo. hospital. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana, may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-repair kita. Sa US to po, baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo Dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos, Tapos pag dai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Nung naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para kibulong ta. Maputlaon na po siya, tsaka nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, ko siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month ba binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, nagbalik kami dito. Konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Nung ay salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo,
lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Oo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, maayos Medyo maganda-ganda na. Oo. Ay, salamat na po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Iya. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nadako yan. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yan ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Baka mo
pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you, health Tatay. and happy na kayo ni Tatay. Opo. Amen. Amen. Yeah. Thank you, Lord. Aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Riodique ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto. Kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madala nga ang putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko, sabi niya, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. CT scan. Paglabas, anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Ayan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, laging narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month.
ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga mataas-taas ang dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto nyong, ayaw nyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na operaan, na hospitalize siya ng mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless. Salamat po. Magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay nahihirapan na sa buhay niya. Due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ame, halos para hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil yung ako sa radyo si Doc, sabi ko doon ako, Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil baka ang ano ko na, parang na ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from
prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka na pati Oo, pagtulog mo. doon ako nagtaka na. Dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka halos na makatulog. ako laging na mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka medyo yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ami dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si Doc, hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Opo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Vitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, subok na subok ko po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Kasi lang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Okay, amazing people, andito po si Amazing Mel Navarro Millares ng Kamalig Albay. Meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto. At ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin. At isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. And advance happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Ano po, dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Eh ngayon sexy ka na. Yan. Sabay tama na Doc. Ano po, para pong lantang gulay yung ko noon, pakiramdam. Tapos nung nag-try pa akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, napabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Ano po, yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Ano po, wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na anuhan niyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom. Po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you Lord Jesus Thank you Christ. po. Salamat. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Vitito para magpakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom, natawan ako so itong Amazing 4 medyo marahay na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray
pirmi lang ako nag-ihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Mm. Ngunyan, 2 na lang ang pag-ihi ko. Almost normal na. Mm. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ta na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arog man sa kuya na magrahay. Dumindi man po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung igwa man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay, po, God tay. bless. Thank And you good po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat at sa Diyos marahay na pagkakapon ko sa gabos na nagdadangog sa DCGB at pati na rin po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live, sa Facebook page ng Doc Joey Bitito, and then sa Facebook page din po ng DCGB News Online. So ayan, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayo at nasa mabuting kalusugan. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito o mas kilala po bilang ang lalaking hindi tumatanda at sa ating Vice President kay Ma'am Ann Bitito Princena and together po with my partner dito sa aming office kay Miss Arlene Pabelonia. Ako po si Miss Angel Garcia ang makakasama niyo po ngayong hapon sa programang ito. So ayan po, welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran na magbibigay sa inyo ng gabay tungkol sa mabuti at sa maayos na kalusugan. So yan, sa lahat po na nakikinig ngayon, makakaramdaman man po kayo or may mga kapamilya kayong may karamdaman, bukas na bukas po ang office si Doc Joey na located sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ayan, dito po kay Doc Joey, libre po ang konsultasyon. Wala po kayong babayaran pagdating sa consultation. Ang tanging may bayad lamang po ay yung mga produkto dapat ninyong inumin na makakatulong of course sa inyong mga health problems. So, ayan, ang aming office po pala ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. po yan. Kaya po sa lahat po ng pasyente ay nagbabalak pang humabol ngayong araw ay bukas na po ang aming office para po sa inyong lahat. At kapag Sunday naman po ang aming office dito sa Cabangan ay bukas po ng morning from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po yan. And then kapag kahapon naman po, a half day, ay andyan po si Doc Joey at si Ma'am Arlene Pabelonia sa Dorotea Resort and Spa na located naman po yan sa Purok 1, Kahubutan, Bakakay, Albay. Doon po yan sa Dorotea Resort and Spa ni Doc Joey. Kaya po sa lahat po ng may birthday parties, may wedding, or kahit anong pong occasion, pwede po kayong magpabook sa Dorotea Resort and Spa. Hanapin nyo na lamang po yung aming Facebook page at pwede po kayo doon mag-inquire, mag-message about po sa mga events ninyo. Yan. At kung may mga katanungan naman po kayo, of course, sa ating mga produkto at gusto din po ninyong magpakonsulta kay Doc Joey, kahit through phone call lang po, ay pwede po. So, ito po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan once po na may mga concern kayo. So, ayan, sa smart user po, ang number po ni Doc Joey ay 0910
0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At sa mga Globe user naman po, ito naman po ang number ni Doc Joey sa Globe, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers ni Doc Joey na maaari po ninyong tawagan at i-text. At kung meron naman po kayong social media accounts like Facebook, YouTube, meron naman po si Doc Joey. Kaya pwede din kayo doon mag-message. Hanapin nyo lamang po yung personal account ni Doc Joey na Joey Bibon Tito. And then yung Doc Ching Bermundo Bibon Tito. So, dyan kasi si Doc Joey active. Yan, palagi siya Facebook. At kung mag-message po kayo doon, check po na makikita agad ni Doc Joey at maaari po kayong replyan. Tapos, meron din po kaming Facebook page kung saan din po kami araw-araw nagla-live at kung saan din po namin pinopost lahat po ng mga pasyente namin pumupunta dito sa aming office at yung mga pasyente din po na natutulungan nitong ating mga produkto. So, dito po kasi sa aming office, lahat po ng mga may problema sa kanilang kalusugan ay natutulungan po yan ng ating mga produkto. So, depende na lamang po yan kung gaano po kalala yung sitwasyon ng isang tao. Yan, kapag medyo hindi pa gaanong kalala, ay mas mabilis po yung kanyang pag-recover. At pag malala na, super lala na, ay kailangan po yan ng mahabang panahon, gugugulin dapat ang mahabang panahon para po makarecover yung isang tao. Kaya nga sabi, it takes time to recover, lalong-lalo na kung malala na yung sitwasyon ng isang tao. Kaya kami dito sa aming office, sa aming radio program, pinapaalala namin halos araw-araw na habang hindi pa po malala yung inyong karamdaman, nag-suffer pa lang kayo, more than a week, more than a month, huwag nyo lang paabutin na 2 months, 3 months, or even a year na nakalipas bago kayo pumunta kay Doc Joey. Dapat po habang maaga pa, may oras pa tayo, pumunta na agad kayo kay Doc Joey dito para po mabilis pong matulungan ang inyong karamdaman. So, dito nga po, kanina, madami tayong mga pasyenteng pumunta dito sa aming office. So, halos lahat, mga datihang mga pasyente na nag-repurchase ulit ng ating mga produkto. So, nag-repurchase sila, bumalik sila ulit dito kasi nga po alam nila na ang produkto ni Doc Joey na amazing products ang nakakatulong sa kanilang problema pagdating sa kalusugan. Kasi 'di ba, bakit babalik-balikan ng isang tao ang isang produkto kung wala naman silang magandang nakukuha dito? Kaya po sila bumabalik kasi maganda po yung mga produkto ni Doc Joey. At wala naman pong produkto magtatagal ng halos 20 years na sa industry kung wala pong naidudulot na maganda sa mga customer, sa mga pasyenteng gumagamit nito. So, kanina po, pumunta dito si Ma'am Liliosa Magdaong. So, ito po ay taga-Daraga. Ang problema niya naman po ay yung sciatica. So, yan, palagi sumasakit yung kanyang pugtot or tagiliran, kaya siya pumupunta dito kay Doc Joey. At kapag nakakainom siya nitong ating amazing products, ay nababawas-bawasan daw po yung pananakit ng kanyang tagiliran. So, kanina, galing din po dito si Ma'am Maris, yan. Si Ma'am Maris Bien, na taga Bigaa, Legazpi City. Ito naman si Ma'am Maris, ang pasyente niya ay yung mother niyang may sugat sa paa. So, diabetic yung mother niya, kaya every week ay pumupunta siya dito sa aming office. So, yan, pwede rin po kayong pumunta dito kahit every week. Kasi, di ba, minsan yung mga pasyente namin medyo kulang sa budget. Hindi talaga nila kaya yung good for 1 month, good for 15 days. Ang kaya lang nila ay yung pang 1 week, ganyan. So, pwede naman po ganon. Basta hindi lang po
maputol yung pag-inom ng pasyente para po mas makita natin yung magandang resulta later on. So, galing din po dito si Ma'am Maris ay si Ma'am Joanne Palermo. Yan, bumili siya ng produkto ni Ma'am Maritis Ngilo. So, ayan, inutusan na lang si Ma'am Joanne na siya na lang yung mag-repurchase ng produkto ni Ma'am Ngilo kasi magkakilala lang sila. So, ito naman po si Ma'am Ngilo. Ang problema naman nito ay meron siyang problema sa kidney, meron pa siyang problema sa breast, so ang dami niyang problema sa katawan. Pero nung nakapag-inom siya nitong ating amazing products, mas sumigla at guminhawa po yung kanyang pakiramdam. Dati, pinupunta siya dito, kasama niya yung kapatid niya at halos hinang-hina po yung katawan niya at naghihilo nga po siya. Ngayon, more than 2 months na siyang pag-inom nito ng ating mga produkto at okay naman po kay ma'am. Kaya naman po hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin po ang pag-avail niya. So yan, kahit po yung mga pasyente namin nakapag-avail na nitong ating amazing products, nakainom na, kahit po gumanda na yung pakiramdam ninyo, okay na po kayo, wag po kayong makampante. Dapat pumunta ulit kayo dito kay Doc Joey at mag-ask po kayo ng suggestion or advices kung ano dapat yung pwede ninyong inumin. Kasi dito sa amin, hindi namin basta-bastang pinapahinto yung pag-inom. Pwede naman nating babaan yung dosage na iinumin ninyo once po na okay na kayo. Like for example, yung unang pagpunta nyo dito, uminom kayo ng Amazing 4, and then later on, bumuti na yung pakiramdam ninyo, pwede na kayong mag-Mega 1 na lang. So, yan. Andito si ma'am para mag-avail ng Mega 1. Kasi yung anak ko ni ma'am ay natulungan natin sa liver. Kaya ngayon, okay na. And then, nag-maintenance na lang siya ng Mega 1 capsule. So, kanina naman po ay galing po dito si Ma'am Teng Santillan na taga Old Albay. So, ito, halos every month din po itong bumabalik dito sa aming office para po mag-avail ng Mega 1 para sa kanya at yung Miracle C po para sa kanyang anak. So, ito naman po, yung Miracle C kasi pwede rin po yun sa mga bata, lalong-lalo na baka prone sila pagdating sa sipon, ubo, trangkaso, pwede pong panglaban yung ating Miracle C. Kasi yun po ay nagbibigay ng vitamin C sa ating katawan. So, ito naman si Ma'am Teng, ang problema niya ay meron po siyang mataas na creatinine. At halos pabalik-balik na rin po siya sa iba't ibang klaseng hospital. Binibigyan siya ng iba't ibang klaseng gamot na synthetic. Kaso sabi niya nga, ayaw niya na ng mga synthetic drugs kasi puros chemical lang daw. At parang napansin niya rin sa sarili niya na hindi naman talaga gumagaling siya sa sakit. Minsan na normalize lang yung, for example, yung blood sugar niya, na-normalize lang minsan, tapos bumabalik na naman sa pagtaas. So, gusto niya ay ang inumin niya na lang ay yung all natural na produkto. So, yun po. Yan. So, kanina, galing din po dito si Ma'am Jarina Garcia na taga-poblasyon Rapu-Rapu, Albay. So, ito naman, may magandang siyang testimony dito sa ating office. Si Ma'am Jarina kasi, nung pumunta siya dito, I think last month po, nung pumunta siya dito, ay sabi niya, poon duman sa pier sa poblasyon Rapu-Rapu, Albay hanggang dito sa may Embarcadero ay halos hindi po siya bumangon kasi sobra pong sama ng pakiramdam niya. At nung nag-decide siya na sabi niya sa kasama niya na pumunta na tayo kay Doc Joey kasi parang iba talaga yung pakiramdam ko, nangihina ko. Tapos nung pumunta sila dito kay Doc Joey, syempre nakita yung sitwasyon at pinainom siya agad ni Doc Joey ng Amazing 4. Tapos sabi niya pag uwi niya sa bahay niya dyan sa Legazpi ay nakatulog po siya.
Tapos, pagising niya, parang okay na yung pakiramdam niya at nakakain na rin po siya. Kasi, nung that time, pumunta sila dito, ay wala po siyang ganang kumain. Kaya nga po, naghihina siya. Tapos, after niya makainom nitong ating amazing products, bumuti na po yung pakiramdam niya. So, sabi niya nga, si Doc Maya, first impression ko, na parang masungit, like permidagit, sabi niya. Tapos, nung later on na, mas nakilala niya si Doc Joey, mas nakausap niya, hindi naman pala ganun. So, baka kasi magtaka kayo yung ibang pasyente namin, lalong-lalo na yung mga first-time clients na pumupunta dito sa amin. So, si Doc Joey talaga, mataas po yung boses niya at malakas. Kaya minsan yung ibang mga pasyente natatakot sa kanya. Pero ganun lang po talaga siya. Hindi naman po it means nagalit siya or nandadagit siya. So ganun lang po yun. Tapos ito po pala si Ma'am Jarina Garcia, yung tatay niya din po, si Sir Banaynal, nagiinom din po nitong ating amazing products. Kaya naman po, yung dating father niya na nag-suffer from high blood, palaging nahihilo, ngayon po ay nabawasan na daw yung pagkahilo ni tatay at nakabalik na daw ito sa pagtatrabaho sa or sa pagsasaka. Kasi, di ba, kapag yung mga tatay natin, mga lolo natin, ang kadalasang trabaho nila ay yung pagtatanim. Kaya minsan, pag hindi sila nakakapagtrabaho, hindi sila nakakapagtanim, ay masama yung pakiramdam nila. Kaya dapat tayo bilang mga kapamilya, meron tayong mga kapamilyang matatanda na, tapos sasabi sila sa atin na medyo masama yung pakiramdam nila, dapat po natin silang pagbigyan ng atensyon. So, dapat hindi natin yun isasawalang bahala yung mga nararamdaman nila. Kung ano yung naririnig nila sa radyo, kung ano yung alam nila makakatulong sa kanya, dapat po natin silang suportahan. Kasi sila din po yung nagbigay ng buhay sa atin at dapat natin yung bayaran or dapat natin yung suklian ng kahit hindi sa pera, at least sa effort man lang po. So, yun po yung mga pasyente natin bumalik kanina. At meron pa po palang isa, yung dati na siyang pasyente, and then mga 2 years na siyang hindi nakabalik. So, ngayon lang nakabalik, si Sir Ed Silbo Binoyo from Malilipot, Albay. So, ito naman si Sir, wala naman siyang masyadong problema sa kanyang katawan. Gusto niya lang po uminom ng mga food supplement para at least healthy siya at wala siyang, hindi siya basta-bastang dapuan ng iba't ibang klaseng karamdaman. So, ngayong araw po ay bumalik dito si Sir Edsel at nag-avail po siya ng Amazing 4. At least 1 times a day daw po siya makainom nito para naman may pamprotekta siya sa kanyang katawan. At meron din po sa aming nag-message, nag-order ng produkto. So, ito naman po si Sir Welmer Boyon na taga-poblasyon, Rapu-Rapu, Albay din po. So, dyan sa Rapu-Rapu, madami po talaga kami dyan mga pasyente. So, ang sabi po ni Sir Welmer, good day po. Order po ako ng 1 box Mega A, 1 box Multi-5, 1 box Miracle C. Pick up po na lang sa aga. Pwede po bank transfer or GCash na lang po ang payment. So, yan. So, ipipick up na lang po ni Sir Welmer yung order niya bukas. So, dito po kasi, pwede kayong mag-order. Yan, kung nasa malayo po kayong lugar at hindi po talaga kayo makakapunta dito sa aming office, pwede naman po kayong mag-order ng aming mga produkto. Basta ang gagawin nyo lamang po, ibibigay nyo kay Doc Joey yung pangalan ninyo, contact number ninyo, kung anong karamdaman ninyo, at syempre yung address ninyo para po kapag nag-order kayo, mapapadala po ng maayos namin yung produkto. So, ang bayad po or ang payment ay pwede naman po through GCash para po mas madali. So, after ninyo makapagbayad, ay send lang po ninyo kay Doc Joey yung proof of payment
at agad-agad po namin yang i-prepare dito sa aming office. And then kami na lang po ang bahalang magpadala niyan sa inyo. So kapag malapit lang pong lugar, within 1 day or 2 days po ay makakarating agad sa inyo ang mga produkto. At kapag medyo malayo, like Catanduanes, yan, mga 2 to 3 days po ang hihintayin ninyo. Tapos dito naman po sa aming office, wag po kayo mag-worry na baka scam ngayon si Doc Joey kasi una muna yung payment bago yung produkto. So, sa more than 20 years naman po ni Doc Joey sa industriyang ito, wala pa naman po nagre-reklamo na scam sila. So, lahat pong nagpapadala sa amin ng pera, pambili ng produkto, lahat po yun nakakarating sa kanila yung produkto. Kaya wag po kayong matatakot mag-order sa amin through online kung hindi po kayo talaga makakapunta dito sa aming office. So, ayan. So, ngayong araw, may itatopic tayo ngayon. Ang patungkol sa atay. So, ang atay kasi natin ay isa po sa pinaka-importanteng parte ng ng katawan natin. Kasi ang atay ay ang naglilinis ng ating dugo, nagpoproseso ng sustansya mula sa ating mga pagkain, at nagtatanggal po ng mga lason sa ating katawan. So, yun po yung mga pangunahing gawain ni liver sa ating katawan. Pero minsan, nagkakaproblema si liver. So, ang ilan sa mga nagiging problema nito ay ang fatty liver, hepatitis, liver cirrhosis, liver infection, at liver cancer. Kung medyo malala-lala na, umaabot humahantong sa cancer. Kaya dapat may fatty liver pa lang kayo, ay huwag na po ninyong paabutin hanggang maging cancer na ito. So, ang mga sanhi kung bakit po nagkakaroon ng problema sa atay, una po, kung labis po ang pag-iinom ng alak. Kung kayo po ay mabisyo, halos araw-araw kayong umiinom ng alak, matakot na po kayo na baka tamaan ang atay nito. So, ang alak po kasi ay naglalaman ng mga kemikal na kailangang iproseso ng atay. Kapag madalas at sobra ang pag-inom, napapagod at nasisira ang mga selula ng atay at maaari itong humantong sa fatty liver, hepatitis, or cirrhosis. So, ayan, kapag napagod na si atay, kakasala ng mga kemikal na galing sa mga alcohol, yan, nagkakaroon po ng problema. Kaya dapat po, wag po nating abusuhin yung katawan natin. Okay lang mag-inom, pero mga once a week, hindi po yung araw-araw. So, pangalawa, hindi masustansyang pagkain at sobrang matatabang pagkain. So, ito po yung pangalawang rason kung bakit po nagkakaroon ng problema sa atay. Ang pagkain natin ng madalas na mamantika, matatamis, mga processed food, yan, lalo-lalo na yung mga kabataan ngayon, yung mga ngayong generation na halos hindi na kumakain ng gulay. Palagi na lang itlog, hotdog, mga yung corned beef, at iba't iba pa pong processed food. So, dapat tayo, hindi natin sinasanay yung mga anak natin o yung mga batang kumain ng mga processed food every day. Dapat meron din pong gulay sa hapagkainan para hindi po sila masanay na puro na lang processed food. So, ito kasi kapag kumakain tayo ng matatamis, mamantika, mga processed food, ay naiipon po ang taba sa atay natin. At kapag lumala, maaari itong magdulot ng fatty liver disease at pamamaga ng atay. So, pangatlo, ang nagiging sanhi din po ay pwede ang viral infection or hepatitis B at C. So, ang hepatitis B at C kasi ay mga virus na direktang umaatake sa ating atay. At ito po ay nagdudulot ng pamamaga at maaaring humantong sa cirrhosis o liver cancer kung hindi po maaagapan. Yan. Pang-apat, ang obesity. Or kapag sobra po ang timbang ng isang tao, mas maraming taba ang naiipon sa ating katawan, kabilang ang ating atay. Ang sobrang taba sa atay ay maaaring magdulot ng pamamaga
at onti-unting pagkasira nito. Yan, kung medyo matataba kayo, labis ang taba ninyo, hindi angkop sa katawan ninyo, ang timbang ninyo, pwede po din itong ating yung ating Amazing 4 kasi ito po ay nakakatulong din po para sa pagbabawas ng timbang. So, panglima, kung ikaw po ay diabetic, pwede ka rin po magkaroon ng problema sa atay. So, ang mataas na blood sugar ay nakakaapekto sa paraan ng katawan sa pagproseso ng taba. Dahil dito, maaaring maipon ng taba sa atay at tumaas ang panganib ng fatty liver or liver disease. Ayan, kung diabetic kayo, mataas yung sugar ninyo, huwag po ninyo itong pabayaan kasi maaaring humantong din po sa pagkasira ng inyong atay. At pang-anim, ang ilan or ang pag-inom ng walang gabay, ang pag-inom ng gamot ng walang gabay ng doktor. So, kasi tayo, minsan nag-self-medication tayo. Kapag medyo may masakit sa atin, bumibili agad tayo ng mga nakasanayan nating mga gamot. Pero walang advice ng doktor na dapat natin iyong inumin. So, yun din po ang isa kung bakit nasisira ang ating atay. Dahil nagproseso ang atay natin, karamihan sa mga gamot na iniinom natin at maaari itong ma-overwork o masira. So, yan, kapag na-overwork po ang ating atay, ay nasisira po ito. So, ayan. So, paano naman may iwasan ang mga sakit sa atay? Una, dapat kumain kayo ng masustansyang pagkain. Pangalawa, iwasan ang labis na pag-inom ng alak. Pangatlo, mag-ehersisyo ng regular. Pang-apat, uminom ng sapat na tubig. Panglima, magpabakuna laban sa hepatitis B kung inirekomenda. Pang-anim, yan, magpatingin sa doktor kung may nararamdamang mga sintomas. So yan, kung may mga nararamdaman kayong sintomas tulad ng paninilaw ng balat, paninilaw ng mata, masakit ang bahagi ng tiyan, madilim ang ihi, may pamamaga sa tiyan at paa, kawalan ng gana sa pagkain, madalas na pagsuka o pagduwal, magpakonsulta na po kayo sa isang doktor para hindi po yan lumala na problema ninyo pagdating sa liver. So, paano naman po makakatulong yung mga produkto namin na Amazing 4 na all natural from Florida, USA na proven and tested since 2008. So, ito po, kasi yung mga produkto namin, mega-A, lahat po yan, mga berries, ang mga ingredients na mayroong antioxidant. Yung pangalawa, yung multi-5 na all kinds of mushroom, mga 5 klaseng mushroom. Tapos yung Miracle C, mga prutas na tataglay ng rich and vitamin C. At yung pang-apat, yung Mega 1 na may halo po mga herbs at gulay. So ito po nakakatulong dahil nagbibigay ng antioxidant na tumutulong sa pagprotekta ng liver cell laban sa oxidative stress. Tumutulong din po ang Amazing 4 sa pagsuporta ng normal immune system. Nakakatulong din po ang Amazing 4 sa pangkalahatang nutrisyon at kalusugan ng katawan. So, maaaring makatulong din po ito sa pagbabawas sa pamamaga sa pamamagitan ng antioxidant compounds. Meron din po kasi itong anti-inflammatory na Amazing 4 at sumusuporta sa natural na proseso ng katawan sa maayos ang mga nasirang cells. So ito nga po ay nagre-repair ng mga damage na cells sa katawan natin. So maaari din po itong makatulong sa pagpapanatili ng maayos na metabolismo at pangkalahatang kalusugan. Yan. Kung ano din po yung metabolization ninyo, hindi po kayo araw-araw nakakapagbawas, pwedeng-pwede rin po itong ating Amazing 4. Kaya po, kahit man po anong problema sa katawan ninyo, mapa-high blood man yan, diabetes, kasi dyan po nagsimula ang lahat. Pag high blood ka, diabetes ka, later on, pag pa-check up mo sa doktor, ay iba't iba na po ang karamdaman mo sa loob ng katawan. Kaya po, habang maaga pa, ikaw pa lang ay tumataas ang BP, tumataas ang sugar, pumunta na agad dito kay Doc Joey Bitito sa office niya na located sa Purok 1, Barangay 18.
Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So dito po ay free health consultation. Wala pong kayong babayaran pagdating sa consultation. At ang aming office po ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. hanggang 6:30 p.m. At kapag Sunday, half day po yan. Morning, 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. Then afternoon, sa Dorotea Resort and Spa, from 1 o'clock p.m. hanggang 5 o'clock p.m. So ayan po, bukas na bukas ang ating office. Magsadya na lang po kayo dito sa office namin para po sa mga problema ninyo sa katawan, para po sa pagpakonsulta. Ayan. So ayan, tapos na naman ang ating oras. Kaya po, palagi nyo pong abangan, subaybayan ang ating programang Kalusugan at Kabuhayan dito sa DCGB from Monday to Saturday, except Wednesday. Ayan, kapag Sunday naman, morning, ang programa namin. Ayan. So, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joel B. Tito, o mas kilala ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda, and together po sa aming Vice President, kay Ma'am Ann B. Tito Princena, pati na rin po sa aking partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Pagulongnya. Ako po muli si Miss Angel Garcia, ang nakasama po ninyo ngayong hapon sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So again, maraming salamat po. Keep safe, good health, and good luck everyone.